Picture namin. Hindi akong pasuyo pa pic sa isang pic lang. Kasi nakuku na ano yan. Ay, di po. Thank you. Maklaan. Ikaw ito na rin. Before and after. Patatawa ng din. Ni. Kada ni presyo ano. Na? Huwag yung moderator. Kapitan.
birthday. Hmm.
Naka-admit mo siya, kasmot ata. Kasmot ba yun sa ano, ICU? JLJL touch. May isa pa niya. Baka ko tuloy. Yung family one. Ano nagsipunta niya? Meron kasi din maningil dito na ano, na ilang beses na nagkukomplain yung ano, papakabot at sa akin. Kasmot ang alam ko magaling. Yung mahal ko. Ayos magkakaparehas na sila ng price per hour. Kasi laman na laman. Papaati kasi yung pato. Lagi na lang ako gusto kong nagpapatak. Nakaraan lang wala akong pera.
ko ng baril yung rose ko. Isa pa. Para yung Guns and Roses. Papatungan ko ng baril. Pagbilang na to. Dali lang mag-ilong. Mga pangaganda. Hindi na bitaw yung mukha ng YouTube mo. Hindi litaw Hindi. yung mukha kasi makamakita na ako.
Ano mo nangyari sa atin? Ano mo? Ano? Babae pala yan. Tapos babae pa rin to. Babae ba yan? Oo. Ah, dapat ito lalaki na lang pala. Pero kasi babae ko bunso, dapat ito lalaki. Dapat dalawang babae, tatlong lalaki. Ito pala babae. Kahit pag mga tonggal niya, ano, parang pag natonggal yan ng buhok, okay na. Yung parang lalaki na lang ito. O nalagyan na? Lalaki. Nalagyan na. Ilan lalaki ba? Tatlo. Sakto sa ano. Oo, ito nga yan, no? Eh, pero kasi, yung baby ko, babae. Hmm. Kaya sabi, ito Kasi lalaki. may... Oo nga, no, may babae na to. Ay na yan, see? Ayun na lang, buhukan na lang. Basta ako lalaki rin yung nakatayo na yung babae. May... Nakalimutan ulit masyadong matindi. Hindi yan magagawa ng magiging lalaki. Kasi may buhok na, no? Hindi ba magagawa ng paraan yun? Gawa natin paraan na, ano, na magiging lalaki. Sakali. Kasi ito talaga yung babae, tapos ito yung lalaki. Ito yung babae, di ba? Ito lalaki yun, eh. Ito ang magagawa mo ng paraan sa akin. Halimbawa, may hawak lang na lobo. Para ito gagawin. Ay, hindi. Paano kaya magiging? Paano kaya magiging? Ano? Paraan na. May buntot na ba? Ay, nilagay mo na pala to, no? May hawak pang manika, ano? Ito pwede pa. Oo, ito pwede pa siguro. Anong magiging paraan yan? Kung sakali, gagawin lalaki. Tanggalin lang yung laso. Oo. Paano mo gagawin? Tatanggalin mo yung laso na to. Oo, pwede. Anong gagawin? Kukuliran mo lang. Anong gagawin natin dyan? Basta magmukha lang siyang lalaki.
ba yung architect para anak? Ganyan yung anak ko, sunod-sunod. Mariliit. Pero nga, yung mga binatangat talaga na. Ang maagal na ganyan. Ang ganda eh, malinis. Malinis ang mga. Marami ang tropa. Ikaw worship ko dito. Kasama ko sa bahay, gustong gusto. Dalawa sila. Sabi ko, tingnan ko muna pag ano, tuturo ko sa mga pagmamag. Malinis. Sombrero. No.
Hindi. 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 Pag Vaseline kasi init talaga. Oo. Hindi maganda yung pagkapahilin. Tagal pati yan eh. Parang nagtutuloy. Ano ng mga lalaki na. Ayun lang kasi bunto kasi. Suka na talad. Then, Kimlo.
Totoo. Tapos ng ulo. Kaya, Pag sa day off, magbulot na ako.
sa inyo. Pag babae. Wala.
Ay, masakit ang puso. Hindi na sakit sa panganganak. Pero sa puso ako na sakit. Pag puso mo. Yan na ilang puso ba? Meron. Meron pa isa. Talaga pag puso. Ang pangarap ko.
Hindi ka gumana na. What? Ito na iba ka? Ang laso. Talaga mga pula. Maganda pa sa picture. Maganda pa yan.
Kamampayat ka ng tubig. Hindi ko kasi mapicturean eh. Pic lang. Siya ba? Ganda ng iwan mo. Eh, ano yun na kasi. Thank you. Nakalinis. Anong ilalagay ko dito? Itong ganito. Patin. Patingin mo sa picture. Mas maganda kasi mag-healing. Yan. Ah, bawasan. Tatlo yung sinabi ka? Bawasan ka kasi 50. Tingnan ko nga kung anong alam mo ba yung Arabic na pangalang Rose lang? Pwede naman natin ano dyan. R-O-S-E. Gawin na natin yan. Eh, pagkano? Magkano? Pre na yan. Kaya mo na lang 50. So, maganda ilagay. Dito? Ito. Dito? Sa likod Oh. para pag naglaro. Ah. Di ba maganda dito? Sa ganito. Balikan. Pangit. Dito talaga. R-O-S-E. Oo.
Minsan kasi, Oo. Hindi. okay. Talaksi. Pangalan mo ba yung Rose? Oo. Yung sa Emirates ID mo? Ano, Rose? Patingin, may Arabic kasi doon. Tingnan natin yung parehas. Rosemary. Kaso magka-doktor yun.
ba? Mamaya hindi. Sabi, Iba dito. iba dito. Bulaklak ay warda yan eh. Hindi yan. Pagka, ano. Sa mga ano eh. Sa mga
Wala kang kakilala nagpe-transfer. Susunod na lang kung gusto mo. Ikaw. Ano natin, tatanong ko muna dun sa Oo. ano kong Arabic lakal. Sa kaibigan ko Sigurado. lokal. Oo, baka hindi, magbawasa, mali-mali. No. Baka sabihin, anong pangalan? Kaya, mahirap kasi. Pabalik naman ako eh. Ayan ba yung ato. Palalagyan ko ng baril yan, yung paa. Ito. Parang Guns N' Roses ba? Magkano yun? Pagka kung sakali. Isan mo yung isan. Basta lalagyan lang ng baril. Hahanap ako ng magandang baril. Ito, meron kang 50. Nagalit yung anak kong babae. Masungit yun eh. Dami-dami ko na daw tattoo. Kasi hindi daw ako nagpapaalam. Sabi ni Sangko, si tatay raw yung love. Yung heart.
Mukha daw siyang babae. Kasi nagkamalang babae. Kasi pinagsasabi ko sa kanya, Diko, Sangko, ate, bunso, mukha daw siyang babae. Pero may Kasi sombrero. may family kaming GC. Mukha, ano, sombrero yun. Nagagalit yung dalaga ko. Mukha daw, hindi daw maganda, napakadami ko ng tatlo. Hindi ako pwede uminom na. Awan. Pwede. Ah, pwede. Basta, bili ka ng ganyan na. Oo, naman. Thank you. Tawag na ako ng mga troops. Pwede daw eh, wala daw ako. Tayo mo, papakita ko. Okay. Thank you. Sige po. Lalagyan ko ng barilyong. Yan, Na. para Guns N' Roses. Salamat. Sige po. Iluktan mo. Ayan. Guys, maraming salamat sa inyo. Mamaya ulit pagka may customer. Thank you so much. Ang dami pang tao. Ay. Ayun, maglapagan na lang tayo. Babaan ng bahay. Tutuloy na natin. Dami tao eh. Mak, ano nga pala yung tinatanong mo kanina? May mga tao pa nanonood, hayaan mo manood. Yung mga tambay.
Hernani family. May 11 pa nanonood. Kasi pwede kayo magdikitan dyan, magbabaan na kayo ng bahay. Trace, dapat trace. Guys, mamaya na lang ulit. Ay, maraming salamat sa ano, kay maraming salamat sa inyong lahat. Guys, mag-i-end na ako mamaya ulit. Naantay ko muna yung customer ko. 15. Patambay, may mga sumisilip pa. Plus 16, po yun. 13. May dal. Ikaw man natin Facebook ko naman di mo. Ano nga? Na-open. Sa 19 ta? Teror lang.
Yan, ang temporary. 15.5 so pang
1961. Facebook mo. One. Okay.
Maganda na ito.
Oh, bloody. Oh, bloody.
Pwede ko man yung printer. Patayin ba? Ano na kalokat? Ang tagba ko. Na? Ang tagba. Ma'am Lian, maraming salamat sa palipad mo kanina. Naantay ko pa yung isang customer ko. Ito lang ata basi. Alright. Shopping pala. Wala, ang daming nanonood. Jeffrey Cabalog, maraming salamat.
Dami pa rin na. Ano po? Shoutout sa 15 viewers. Maghintay kayo. Dasang gasutan.
Pay. Na? Adawnin na nga. Umuya. Kanya tukar na. Baka di ko ni Maher. Ba? Nandubigat. Sige na.
Kuya Jong! Yan nila. Naantay ko pa yung customer. Diyan muna kayo. At tambay.
Marigondon Vlog. Yan ay sukatan natin. Is it tissue? Weird natin.
lagi ka. Magpamil ka sa ano. Thank you.
Hmm. Okay. Okay. Pakas. Yun. Yeah.
Ngayon pa. Ganda gabi. Saan mo ba ilalagay? Dito sa na lang sa dibdib. Alin ba yung... Ito Oh, ba? yan, yan. Itong heart? Ah.
Upo ka dito. Dito. Mukha ka yellow green. Na? Maramdaman ko. Ito ko. First tattoo kasi nakabahan ako. Sige, sandal mo. Angel Coins. Galing po. Ren, simpan man tayo ito. Dito ni Pink. Ko. Pwede ba siya lagyan ng number sa gitna? Pwede naman. 27, ganyan. Birthday ko. Oh. 27 lang. Yung kita ba o baba natin? Okay na kayo. Ay,
Charge na tuloy siya. Charge. Nakapunta ka na ba dito dati? Hindi pa po. First time. Butin. So, Tinuro lang sa akin ni ni Ate Rochelle. akala ko Kasabay yun. kasabay ko siya pumunta. So iba dapat yun, di ba? Hindi. Ito lang talaga, tsaka yung sa picture sana nung anak ko, ng mga anak ko. O, di, Kaso iisa hindi lang ko pala. pa na ano. Iisa lang pala ito. Akala ko may kasama si ano. Si Rochelle. Ikaw din pala yun. Kasi akala ko yan yung papagawa. Dulo na. Tissue na. Amoy ka.
Alin na lalay? Ang kabos mo dito. Kita mo nga dito naman.
buto. Yan may isang tissue. May isang tissue.
Saan natin lagay yung 27? So, maganda. Pasada ako sa loob. Maliit lang. Dito.
Bili ka na lang ng ano, pang gamot na ganito. Picture mo. Yan yung i-apply mo. Tingin. Salamat. Sige po. Paulitin. Oh. Sindan to. Wanal. Guys, maraming salamat sa inyo. Mag-i-end na ako. Say, at sa lahat ng mga nandito, maraming salamat sa inyo sa mga nagtambay. Maraming salamat. Sikat tagang dahang over na. Ay, alam mo ni Mami Magic ko. Tingka gumata si Carlo kaya. Gumata nga duwa. Sige sa amin dito. Guys, maraming salamat. Katong kami na. Sis Charito, maraming salamat. Seychil, Boss Ricky. Kuya Pai? So yun guys, gabi na dito. Ito. Ito tayo mahirap eh. Yan. Tanawin dito sa aming tirahan. Nakikita dito yung ano, pinakamataas na building. Yan. Seychil, matulog ka na. Marami pa nanonood, 17 nang guys, maraming salamat. Mag-i-end na ako. Thank you. So ulitin. Ang dami pa rin, 15 pa rin eh.
Ayaw pa magsibabaan. Wala, 17 pa naka 16. 15. Boss Ricky, maraming salamat. Yan ang Dubai, puro traffic. Yan, oh. Puro traffic. Puro traffic na dito. Ala, ayaw pa magsibaba. Guys, maraming salamat. Mag-iyan na, oh. Thank you so much. Ito yung pinakamataas na building dito, say. Ayan o, yung pinakamataas. Ayan, yung matulis. Ayan yung pinakasimbahan nila, mosque. Wala, marami pa rin nanonood. Wala, dumarami eh. May mga nanonood. May mga nanonood pa rin. Mag-end na ako. Maraming salamat sa ano na lang, sunod ko na lang ulit. Maraming salamat sa inyo, guys. Good night, everyone.